pirate ships. Pirate ship is small and pirate ship are mostly made of woods. Pas babe, baka maiwan tayo ng barko. Panibagong araw, panibagong vlog na naman mga bisdak, no? At ngayong araw na to mga bisdak, yun, very excited kami mga bisdak. Nakita nyo, meron kaming bit-bit, yun si Ami mo, merong bag. Ano nyo mga bisdak, yung nasa harap mo, daming Pinoy siguro dyan ba, no? 1,000 captain siguro. Yung mga seaman, tapos yung mga singer ba, di ba? Yung mga band singer, entertainer, yung mga crew dyan, sigurado yan. Alright, so yun, pasok na tayo. Baka maiwan tayo ng ano, babe. Maiwan tayo ng barko ba? Terminal entry na. Gani passport, no? Immigration. Baka maiwan tayo ng barko. Saan tayo? Doon tayo? Di ba? Alright. Cruise bar. Yung passport natin, kailangan natin ilabas yung passport natin. Saan tayo, babe? Nasa passport na lang. Okay. Very excited tayo sa 1 week travel. Tara. Ang lift, babe, nasa gawas. Babe, awa, na ang mga room ba? Sa TV, magsama-sama tayo, Mr. Ozzy. Hey guys, come on, wake up. Ngayon, good morning. Mama, wake up na oy. Nag-vlog na ko. Good morning mga kabisdak na. So, Sunday ngayon mga kabisdak. Happy Father's Day sa kapatid ko si Ondo J. Lodo. Happy Father's Day. Happy Father's Day sa ating dalawa. And then, of course, sa ating papa, no? Happy Father's Day. At sa lahat ng mga tatay, Happy Father's Day. So ngayon mga kabisdak, pasensya na mga kabisdak. Wala pa akong hilamos mga kabisdak. Dito pa rin kami sa Shangri-La Hotel dito sa Sydney City. So, ngayon, breakfast kami mga kabisdak kasi itong accommodation namin included yung yung buffet breakfast. So maganda yun mga kabisdak kasi sa 36th floor dun sa Blue Bar, napakaganda ng view. Pumunta kami dun kagabi pero hindi kami pumasok kasi nahiya kami mga kabisdak kasi masyadong mga yung mga tao dun parang naka-get up talaga, naka-costume. Pero pakita ko muna sa inyo mga kabisdak yung view natin ngayon dito. Morning view dito sa Sydney. Yun si Haring Araw andyan na mga kabisdak. Si Sydney Opera House andyan na. And then sobrang sarap ng tulog mga kabisdak. As in Gian, how was your sleep? Good. You have a nice sleep, right? Yeah. Yeah, you were sleeping straight. Like, sleep and it's very straight. Like, I know you're very comfortable. So sobrang sarap ng tulog ni Gian. I was like straight talaga. Siguro dahil pagod din kami kagabi, no? So you know, Bizak, dyan mga kabisdak sa harap, yan, kasi bridge yan, di ba? Na pagitnaan ng dagat. Sa kabilang island, yan yung North Sydney. Yung North Sydney, mga kabisdak, maraming mga offices dyan, mga company. Para siyang CBD district din. Pero yung pinaka-district talaga is syempre dito banda sa kabilang side, dito sa town hall, yung office ko dati, yung kung saan nyo ako nakikita. Pero dyan sa kabilang side, marami din dyan mga kabisdak. Doon naman na side, doon papunta yan sa, kung dito yan dyan, hindi na makita sa Parramatta, sa West Suburb, yung lugar namin, yan West Suburb man dyan. Doon sa kabilang side naman, yung Manly Beach at kung iba-iba pa. Yung cruise ship mga kabisdak ko, andyan pa din. Hey, can you wake up, Mama? Say, Mama, we need to... Daddy want to drink coffee already. Come on, wake up, Mama. So I'm hungry. Because there's a lot of yummy food in there. They have a yummy egg, Gian. Alright. Umulan din kagabi, mga 12 midnight. Umulan siya. The Rocks, yan pa yung sikat na The Rocks yan. Yung area na yan dyan. Yan yung The Rocks. Yan dyan. Where are we going now? We're swimming pool now. We're going over there. Yan yung dyan mga bisdak, yung restaurant para sa eat all you can sa breakfast. Altitude Blue Bar yung name ng restaurant. We're going to eat a lot, okay? And I'm gonna swim a lot. Yes, after eating here, we're going to swim. Sobrang taas, haba ng pela mga bisdak kasi
Small space lang ata yung restaurant dyan, babe, no? Hmm. Three people. Daghan namin naglingkuran. Ito pala yung menu mga kabisda. Yung entry nila yung buffet. Tapos yung main dish is pili ka lang ng isa. Tapos yung drinks, of course, ano na yan, unlimited coffee. Yeah, ang entry na may fruits. Puro fruits. Fruits. Yun na lagi to siya. Kaya duha ramon. Unfair, unfair. Lutag view. Good for 3. Hopefully. Yeah, wow, nice. Ganda mga kabisda. So hopefully maganda yung view. Wow. Super nice. Okay naman po. We can... Duta sa view. Hindi tama tayo nakadali. Look at this view. So, ang pamilya na nag-una na ito pa. Nagagagod sila. Ikaw, may sila agad. Ito ka dito na. Babe, okay naman ba dahil lang yung buffet na? Daghan ba? Sige. Kahit para mag-fish. Di ka nag-order? Na-ready doon. Okay. Haba ang coffee. Saan mo mag-order coffee? Kita mas grumpuan. Wala may coffee. Okay, kita coffee dito. Dito siguro sa sud na. Oo, kita dito tayo na dito sa sud. Na yung fried rice ba dito? Gian. Here. Cappuccino. Yeah, cappuccino with 2 sugar. And that one just one equal. So we have to add just the Narao, kita equal. Social. Rekas. Pagka nandito, entry ba? Okay. How dili ka? This one you like. You choose which one you like. Because ito mga bisdak, ano to siya? Buffet, unlimited. You like Gian? Gian likes the food. Watermelon. How about it? Here, there's a lot of bread. And it's frozen. Yeah, frozen. You have an egg coming. Egg? Yeah, egg is coming. Ang ganda ng view dito mga kabisdak. Grabe. Can I show them around? Yeah, show them around. Show them. Daddy. This is Daddy. And look down here. Grabe mga kabisdak. Super excited ako dito sa salmon. Alam nyo ba napakamahal nito mga kabisdak ko? Salmon fish. My favorite food. Yeah, watermelon. But you have other food coming. Which one? Onji? Hmm? Ay lugaw. No? Ay lugaw. Is this for me? Yeah, that's for me. Kita ka sa salmon. Lamig ang salmon ba? Mahal ka na doon. This is for you. Oh, wow. You know it's very soft inside? Huh? Yeah, that's right. Okay, you cut it. Oh, see? Use the fork. Use the fork. Yeah. Sit down, properly lagi. Put your legs in. Grabe alam yun, pagkamib na? Ha? 1 day millionaire. Lamig ang breakfast na. 1 day millionaire, buhay, mayaman mga bizak. So, minsan lang to. Like egg. Because that's an egg. Wait lang. I'll give So, meron kaming coffee. ice cream. Ito, main dish namin. Yung main dish. Napaka-cute ang tawag nito. Yan. So, kain muna kami mga kabisdak at i-enjoy namin tong breakfast namin at yung magandang view dito. So, I use a slice sleeve with my parsley. Ganun guys. linit lang coffee ba kay dako, no? Dako ba ang baso? Ano nang gipatangan sugar? Wala pa. Gian, do you know that's egg also? This one? Egg and cheese na siya. So, dito kami sa room na mabisak, no? Nag-breakfast kami kanina.
And then mamaya mga bisdak magsuswimming kami na Gian. Punta kami sa swimming pool kasi merong swimming pool dito. And then check out tayo namin dito sa launa ng hapon. Yeah, mga bisdak. Close your eyes. Sakto man. Punch. Daddy punch me. Wait. We're checking because Mama is paying. So nag-check out na pala kami mga kabisdak. And yun, yung nabayaran namin is laking tulong yung voucher ng government mga kabisdak. Kasi na yun $250 yung sa government. Tapos first time member ka sa Shangri-La, meron ding $50 off, $40 off. Kaya bali around $300 yung na-less sa babayaran namin. Kaya napakalaking tulong. Pero chinek pa ni Ami kung tama. So ito mga kabisdak ko dyan. Ito nga dito mga kabisdak. Papunta na tayo sa panahan na sa labib. The Racks. So doon tayo papunta mga kabisdak. Walking lang tayo doon and let's see kung meron tayong pwedeng bilhin pagkain doon or drinks. Come on guys, let's go. Ano pala ngayon? Almost 1 p.m. 1503 na build na kami sa grabe. Very old building. So dito na kami sa The Racks mga kabis. The Racks. Cocktails. Music nila siguro na hindi ka gabi. Ay, kagabi na. Ay, music. Alright. Just go straight over there. Yun na sa ambience ba na? Kami na dere. Restaurant o? Pub. Hindi na pa yung view ba kaya sa Sydney Harbor? Amo man yung may bayad, ako kanin pa tauna. Yes, sige. Kasi dyan mga bisaksa na yan. Mga dinosaur ra. Restaurant na yun mo, Sergeant Lut. Yan, to go there? The Rocks Cafe. Animal food supply place. Well, you would assume so. Yeah, Gian, look at the boat. The cruise ship. The kuwa, grabe. Gabi yan naman ta. Number ko ba? Kasi building. Arabe, turn left. Then you can see the pancake on the rocks on that side. Magkakain ka sa una. Yeah. Kato nag-vlog ko. Dari na ba ako ato? Dagan po kayo itong mga display. Yeah, that one. Nasa right corner. Pwede ta order lang maski isa kaya busog pa ang puta. Coffee. You know, kain tayo dyan. Pancakes on the rocks mga kabisda. Let me go over there. This one. Yung ambience na din na. Or nakanalay na state. Na, pancake on the rocks. You can go there inside. Yeah, daddy just wanna So
Nandito tayo mga kabisdak, papasok tayo dito. Kami lang yan may dala ditong malaking bag mga kabisdak. Kita rin na idang dakong bag ba. Ganda. Awan ni mga shop ba kini. Cute kayo ba no? Siya Mexico. Dito sa ta. Kita pa sa di ba mas ako? Pakita ko dito tayo para makita niyo yung look at this shop. Old style. Ano sa'yo na yung maning shop? Gulyan. Ikaw na lang order, babe. Kape ra pa ko. Pag-order lang siguro isa. Bari raman sila. Sila. Dili ay kita na yung ato siguro. Let me know when it's your... Okay. Alright. Maganda to mga bisda kasi yung view namin dun. GM, look at that ship over there. GM, look at the ship. So big. Yung ship. Tukuha kayo no? Kung siya building naman siya. Is that a chocolate ice cream? Yeah. How is that? Nice? Okay. Can I try? Can I try? What did you order? Coffee ra? Grabe kinananay yun. Sakad gahapon ba? Lagi kay gusto ko pa nahugol sa breakfast. Napagka tayo dagang pagkaon sa Tikawi. Okay, ready eh? There's a heart in here. Sa heart? Look at the heart. Oh, why are you pointing to my clothes? Look at the coffee. Look at the coffee. See? Gian. Look at the coffee. See? I can see. O sila yung sugar, no? Let's check first. Dami na. Nananay ko. Nananay sugar. What happened to your ice cream? Where did your ice cream go? Yun, to Gian's tummy. It's so cold and my mouth is so cold. I'm tired. You know, punta sa mga bisak. Tapos na kami mag-coffee. Oh, Gian, look at that. We're getting here. To that biggest ship ever. Morning na. Close ang car park, no? That's not the biggest ship. Yeah, that's the biggest. Look at that. One of the So big, bro. Oh, that was one of Oops. the biggest. Careful. One of the biggest ships. Look at that. The pirate ship. Wala na siya building. mall. Oh, wala siya mall, no? Pirate Dako pa siya sa Maryland's Mall ba? Stockland. Taas, taas. Oh, taas pa siya. Yeah. Grabe sa humankind mga kabisat ko. Kaya nila mag-build ng ganito ba? Pila kakabok metals yung nagamit nila. Yeah. How about pirate ships? Pirate ship is small and pirate ship are mostly made of woods. Look at this. Ay, dilong meta nga natay dipit nga bagahe. Oh. Mura tay tag Picture ka no hay ba? Picture ka na hay kasi punta kami ng ano. Pas babe, baka maiwan tayo ng barko. Alam ko na. I-prank natin yung mga kabisdak babe. Ito yung magiging intro ko. Prank natin. I-cut ko dito. Alright mga kabisdak, panibagong araw, panibagong vlog na naman mga kabisdak. No? At ngayong araw na to mga kabisdak, yun, very excited kami mga kabisdak. Makita nyo, meron kaming bit-bit. Yun si Ami mo, merong bag. Ano yung mga kabisdak, yung nasa harap mo. Nakita nyo mga kabisdak. Napakalaki di ba kabisdak. So very excited kami mga kabisdak, no? So yun. Alright. Wait. So yun, pasensya na mga kabisdak kung meron na prank, no? Wala lang. Timing lang kasi na pagpunta namin dito, meron napakalaking cruise ship ba? So isa to sa pangarap. Babe, sigurado ko babe, daming Pinoy siguro dyan ba, no?
1,000 captain siguro. Yung mga seaman, tapos yung mga singer ba, di ba? Yung mga band singer, entertainer, yung mga crew dyan. Sigurado yan. Alright, so yun. Pasok na tayo, baka maiwan tayo ng ano, babe. Maiwan tayo ng barko ba? Terminal entry na. Nani passport, no? Oo. Baka maiwan tayo ng barko. Saan tayo? Ah? Doon tayo? Di ba? Alright. Cruise bar. Yung passport natin, kailangan natin ilabas yung passport natin. Saan tayo, babe? Passport na lang. Okay. Very excited tayo sa 1 week travel. You know, it's like joke lang mga kabisdak. Tara eh. Wala na. Ano naman yan? Pabarko naman siguro yun. Basta tayo, balik Yung pwede, sige. Tingnan natin. Kung hindi hihinga ng passport, let's check. Para na makita natin ang ano. Labay down. Bye-bye. Paano tayo sa boss? Tawag niya sa boss. Tawag na mo diri. Hintay ko kayo dito. No, we got lost. For what? Ang lift wave na sa gawas. At least dool ta sa barko ba? No, let's go near, babe. Please wait it to be a restaurant siya. Teka lang, let's have a look sa malapitan ng kabisda ko. Babe, awa, ang mga room ba? Ang mga room ba kay naay ko ano? Murag night race ba? Lamia kaya na, no? Yung mga guests ba tanawar gud na? Ilang mga room ba nasa ilang murag terrace or veranda ba? Lamig life. Yahaya. Lamia, sarap ng buhay. Matiguan ako. Tira, baka Retired na. ma-crypto millionaire tani. Sakay tana. Sorry, ito kita train station. Kinabahan si Ami mabisa kasi akala niya diretso na to sa barko. Kaya punta na tayo doon sa Circular Quay Station para uwi na kami sa Marylands. Sunday ngayon, trabaho pa bukas. Tapos na yung tapos na yung 1 day millionaire experience. Laki talaga ng barko. Grabe. Open. Alright mga bisdak, so uwi na kami mga bisdak sa Maryland. Napakalaki talaga ng barko ba? No? Dako kayo ba? That's it. May chance bang kapitanan natin alipin dito. Doon kami nagstay. Yan pala, Shangri-La. So salamat ulit mga kabisdak noon na sinamahan niyo kami sa aming short vlog. Iwan ko lang short, ilang minutes to. Pero yun, hanggang dito lang yung vlog natin ngayon mga kabisdak. At salamat ulit na sinamahan niyo kami hanggang sa dulo ng video na to. And kita-kits sa next vlog mga kabisdak. Bye-bye. What's very